pare ko sa tibig doon. Doon ba? Kamu, saka po yung malakaw. Ayan mo. Alinsad, sila ka dahil. Ayan mo. Sa'yo nagsabi. Pita na. Ayan mo.
sa diri ka mo? Hindi po si Ruel Misaludya. Ruel misalot siya. Kaso ano, overnight.
Bilang ko ganyan. Kamera, kamera. Kamera. Bilang ko. Kameraan. Okay. Saan ka?